Agad niyang dinampot ang kanyang talibong at lumabas ng bakuran. Nasaan sila? Tanong nito. Nasa kabisera po. Takot na tugon nito. Lumingon si Lolo Juan kay Lola Goyang at tumangulang yung dalaga. Tayo na. Dito tayo dadaan sa burol para hindi nila tayo mapansin. Pagdating nila doon, agad na tumambad sa kanya ang napakaraming rebelde. Nasa higit 10 ang mga ito. Nakita niya din ang mga taga-barangay na naroon at takot na takot. Ilan sa kanila ay sugatan na. Kaya kaagad na bumaba ng burol itong si Lolo Juan. Anong kailangan nyo? Nagtinginan ang mga ito nang marinig ang tinig ni Lolo Juan. Ikaw ba ang pinuno ng lugar na to? Tanong ng isa sa kanila. Ikaw siguro ang commander nila. Kaswal na tanong ni Lolo. Nang walang ano-ano, pinaputukan siya ng mga ito. Pero dahil sa kaagad na nakadapa si Lolo, hindi siya tinamaan. Naalala niya ang sinabi ng diwata. Kaagad siyang dumampot ng lupa at tumayo. Tapos biglang tumakbo papunta sa mga rebelde. Pinaulanan siya ng bala ng mga yon. At ayon kay Lolo, tumatama sa kanya yung mga bala pero hindi ito bumabaon sa katawan niya. Tuloy lang siya sa pagtakbo hanggang sa makalapit siya sa mga ito. Agad niyang pinagtatataga ang mga ito gamit ang talibong na hawak niya. Noong halos maubos na sila, tumakbo ang ilan sa kanila. Naiwan ang pinaka-commander nila at nagsalita ito ng, Hindi ka tao! Demonyo ka! takot na sabi ng commander. Hindi ako demonyo. Ako, si Juan Dumog. Nanlaki ang mga mata ng rebelde nang marinig niya ang pangalan ng lolo ko na naglalakad papalapit sa kanya. At siya naman ay natumba at gumapang ng paatras dahil sa takot. Mukha yatang nagkamali ka ng lugar na pinasok. Wika ni Lolo Juan. Hindi makapagsalita ang rebelde. Anong problema? Kanina napakatapang mo habang hinahanap niyo ako Pero ngayong nandito na ako sa harap mo, bakit hindi mo bunutin yung baril mo? Paghamon ni Lolo Juan. Kinapa ng rebelde ang baril na nakasuksok sa tagiliran niya. Agad na binunot ito at ipinutok kay Lolo. Nagulat ang lahat at saksing buhay silang mga naroroon kung papaano tumalbog ang bala sa dibdib ni Lolo Juan. Binitawan ng rebelde ang baril at akmang tatakbo, pero pinigilan siya ng mga ito. Hayaan niyo siyang tumakbo. Hayaan niyong magsilbi ang araw na ito na matandaan ako ng mga yan at matakot sila. Lingid sa kaalaman ni Lolo Juan, yan ang pinakamalaking pagkakamaling ginawa niya. Dahil makalipas ang 2 araw, bumalik ang mga rebelde at higit na mas marami na sila. Marami ang namatay nung mga oras na yon na siyang nagpasiklab sa galit ni Lolo Juan. Hinintay niyang lumisan ang mga ito at sinundan papunta sa kuta nila. Halos 1 araw na paglalakad bago nila marating ang kuta.
isang liblib na kagubatan ng tapas kapis. Dahil tiwala siya sa gamit at basbas niya, sinalakay niyang mag-isa ang buong kuta. Nakikiramdam siya at binibilang ang mga naroroon. Mahigit 40. Taimtim siyang nagdasal ng, "Ama, sumasamo ako. Hayaan niyo pong ipaghiganti ko ang nangyari sa barangay ko. Hayaan niyo po na magbigyan ng hustisya ang lahat ng kalupitan na ginawa ng mga masasamang taong ito." Matapos niyang magdasal, hinaplos niya ang kanyang mutya, dumakot ng putik at ipinahid sa kanyang dibdib. "Malandok, patnubayan mo din ako," sabi nito sa sarili. Matapos ang ritual niya, agad siyang lumabas sa pinagkukublian niya at nagpakita sa mga bantay. "Magandang gabi sa inyo. Maaari ba akong makiinom, mga kasama?" Wika nito sa mga bantay na noon ay patayo na at lumalakad papunta sa kanya. Nang nakalapit na siya, kaagad niyang tinaga ang mga ito at naglakad papasok ng kuta. Inisa-isa niya ang mga kubo na naroon. Pinagpapatay niya ang lahat ng lalaking nakita niya. At yung mga babae naman, iginagapos niya. May nakita rin siyang ilang bihag na nandoon sa kuta. Pinakawalan niya ito. At nang nakarating siya sa isang kubo na nasa gitna ng kuta, nang silipin niya ito, may 3 katao ang naroroon. Walang sabi-sabi. Pinasok niya ito at pinagtatadyakan. Nung akmang lalaban ang isa, inundayan niya ito ng saksak sa lalamunan. "Para yan sa pagpaslang niyo sa mga kaawa-awa kong kabarangay." Sinunod niyang pagbalingan ang 2 pang natitira. Isa doon ay pinatakas niya. "Wag po!" Samo ng rebelde. Pero tinaga pa rin sila ni Lolo Juan. "Para ito sa mga sinalanta ninyo." Maniwala kayo o hindi, nung araw ding yun, inubos ni Lolo Juan ang isang buong kuta ng mga rebelde. Sinunog niya ang buong lugar. At dahil sa naganap, tinanggal bilang punong barangay si Lolo na maluwag naman niyang tinanggap. Dahil aminado din siya na mali ang kanyang naging desisyon. Umalis din sila noon at lumipat sa lugar ni Goyang. Doon ay nagsanay siya manggamot sa tulong ng mga babaylan. Pinagbuti niya ang panggagamot at pagtulong sa kapwa. Namuhay sila ng mapayapa. Hanggang sa isang araw, dumating sa lugar nila ang kababata niyang si Gimo. Humahangos ito. Punit ang suot na damit na animoy. Pinagtulungan ng kung anong mababangis na hayop. "Oh, Gimo, anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo?" Tanong nito sa kababata. "Juan, kapag nagbago ako ng anyo, pakiusap, patayin mo ako." Nanlaki ang mga mata ni Lolo Juan. Teka, bakit mo naman nasabi yan, Gimo? Ano bang ginawa mo?" Takang tanong ng lolo ko sa kaibigan. "Halika sa loob ng bahay para magamot yung galos mo. Doon na din tayo mag-usap." Ginagamot ni Goyang ang mga sugat ni Gimo habang nag-uusap sila. "Juan, sa pilitang ipinasa sa akin ng aking ina
ang pagiging aswang. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Juan sa narinig nito. Kaya ako pumunta dito. Dahil alam ko na ikaw lang ang makakatulong sa akin. Pakiusap, Juan. Patayin mo ko. Mangiyak-ngiyak na sinabi ng kaibigan niya. Tumingin si Lolo Juan kay Goyang, pero umiling lang ito. Masyado nang malalim ang ugat ng sumpa sa katawan niya. Mas magiging malala ang maaaring mangyari sa kanya kung bubunutin natin ito. Maaaring matanggal ang sumpa, pero mamamatay siya. At ang malala pa, magiging amaranhig ang katawan niya. Napatungo na lang si Lolo Juan dahil kahit na may lahing aswang itong si Gimo, itinuring niya itong matalik na kaibigan at kapatid. Lumabas ng bahay si Lolo Juan, patungo ng kagubatan, at pagdating niya ng gubat, lumuhod siya. Ama, bakit kailangang iatang niyo sa balikat ko ang ganito kabigat na gawain? Hindi ko kayang patayin ang kaibigan ko. Labis na lungkot ang nadama ni Lolo Juan ng mga oras na yon. Umuwi siya sa bahay nila Goyang at nadatnan niyang wala ang kaibigan niya. Si Goyang naman, nakahandusay sa sahig. Kinuha niya ang kanyang talibong at agad na lumabas. Gimo! Nasaan ka? Magpakita ka! Walang ano-ano. May tumalon mula sa isang puno. Walang saplot. Nakanganga ang bibig. At nakalabas na ang mahabang dila nito. Si Gimo. Kaibigan, pakiusap, tumigil ka na. Hindi kailangang umabot tayo sa ganito. Magkaibigan tayo eh. Pero hindi nakikinig si Gimo sa kanya. Sinugod niya ito at nagbuno silang dalawa. Napakadulas ng katawan ni Gimo na animoy may makapal na langis o laway ang nakabalot sa balat niya. Nang makahanap ng tiyempo, tinadyakan ni Lolo ang kaibigan niya dahilan upang tumalsik ito sa puno. Pagbagsak nito sa lupa, tumayo ito at agad na nagsalita ng, Juan, hanggat nasa tama ang pag-iisip ko, patayin mo na ako. Maawa ka. Pakiusap nito habang namimilipit. Hindi ko magagawa yun sa'yo, Gimo. Bigla na namang nagbalik sa anyong aswang si Gimo at sinugod siya nito. Sa pagkakataong yon, binunot na ni Lolo Juan ang kanyang talibong at pikit mata niyang tinaga ang kanyang kaibigan. Alam niya sa sarili niya na malubha ang tama nun. Pagdilat niya, wala na ito sa harapan niya. At di kalaunan ay may narinig siyang nagsalita ng, Salamat, kaibigan. Napaluhod na lang si Lolo Juan habang umiiyak. Napatay ko ang sarili kong kaibigan. Patawad, Gimo. Tulala siyang naglakad noon papauwi. Pagdating niya sa bahay nila, agad siyang sinalubong ni Lolo Goyang na noon ay nagkamalay na. Patuloy lang itong umiiyak. Halos 3 araw siyang walang imik dahil bumabalik-balik sa isip niya ang mga pinagdaanan nila ni Lolo Gimo.
Lahat ng masasayang alaala nila nung mga bata sila. Lahat yon ay nagbalik sa kanya. Pati ang bilin sa kanya ni Gimona. Juan, pag naging aswang ako, gusto ko ikaw ang pumatay sa akin, ha? Sa tuwing maririnig niya ito sa isipan niya, kahit natutulog siya, nagigising siya at umiiyak. Okay, sunod kagad natin yung finale, no? Medyo mahaba kasi yun eh. Yun lang. Kita-kits tayo sa finale. Salamat.